Higit 7,000 po na mga tricycle driver sa Ilocos Region inaasahan po na makakatanggap ng 5,000 pisong ayuda. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakatakdang tumanggap ng tig-5,000 piso na tulong pinansyal ang kabuang 7,320 na tricycle driver sa Ilocos Region ngayong araw ng Huwebes sa 16 ng Abril. Ayon yan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa bilang na ito, 166 ang mula sa Burgos, Ilocos Norte, samantalang 1,177 naman sa Nagilian ng Union. Sa lalawigan ng Pangasinan naman, kabilang ang 862 sa bayan ng Manawag, 1,396 sa Mangaldan, 968 sa San Fabian, 499 sa San Jacinto, 1,210 sa Binalonan at 1,042 naman sa May Asingan. Ayon kay DSWD Regional Information Officer Christine Sheila Amoroso, bahagi ang mga benepisyaryo ng target na 367,000 tricycle drivers sa labas ng Metro Manila na tutulungan ng ahensya. Layunin ng ayuda na maibsan ang bigat na dulot ng biglaang pagtaas ng presyo ng langis, lalo na sa hanay ng mga driver ng pampasaherong sasakyan. Matatandaan na noong 8 ng Abril ay unang nakatanggap ng cash aid ang 12,625 na tricycle drivers mula sa 4 na lungsod sa Pangasinan. Magpapatuloy naman ang pamamahagi ng tulong sa mga driver hanggang 30 ng Abril ngayong taon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.